Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ponciano. 52 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1999 sa bukirin ng Siquijor. Dahil sa liit ng aming baryo ay halos nagkakilala na ang lahat ng mga mamamayang nakatira doon. Lahat ay magkabatian at nagdadamayan, nagtutulungan at may respeto sa isa't isa. Alam kong kinatatakutan ang aming lugar dahil sa sinasabi nilang pugad ito ng mga mangkukulam. Pero ang hindi nila alam ay mas marami ang aswang sa aming lugar. Hindi alam ng mga tao na sa gitna ng kadiliman, kung kampante ang isang tao na maglakad ay tiyak, uuwi na siyang nawawalan ng mga lamang loob, dugo o mismong laman niya at katawan dahil kinain na siya ng aswang. Kami nga ay maagang natutulog. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, nakalatag na ang aming mga higaan. Pinagmamasdan ang madilim na kalangitan habang pinakikiramdaman ang nakakabinging katahimikan. Ang aking mga magulang ay parehong nagtitinda ng prutas sa bayan. May taniman kami ng pakwan at milon noon. Wala naman akong problema sa kasimplihan ng aming pamumuhay, maliban na lang talaga sa naglipa ng mga aswang noon. Nang yumao ang aking mga magulang at makapag-asawa ako, ay naiwan sa akin ang aming munting pangkabuhayan at napalago pa iyon. Unti-unti kaming nakabili ng mga lote, sasakyan at nakapagpagawa ng bahay. Hindi sa nagmamayabang, pero karamihan sa aking mga kapitbahay ay natulungan ko na sa maraming paraan at ang hinihingi ko lang na kapalit ay kapayapaan. Unang naging salot sa aming bayan ay ang paglaganap ng nakawan ng mga bangkay. Kapag may kamamatay lang na mahal sa buhay ang nawawala, ay grabe ang gulong dumarating sa amin. Ang hirap lang isipin na kahit nais naming hanapin ang salarin, ay natatakot kami na baka buhay namin ang magiging kapalit. Kahit makita man namin ang mga ninakaw na patay. Una, dalawa, at pangatlong araw, halos wala akong magawang trabaho dahil sa pagsisiyasat ng salarin. Halos sumabog ang aking isipan kung bakit kailangan pa nilang nakawin ang bangkay na hindi naman ito napapakinabangan. Akala ko nga talaga noon ay wala ngang pakinabang. Pero nang minsang may mapansin akong kakatuwa sa tendero ng tinapay sa aming baryo ay nagduda ako. Hindi ko kasi siya nakikitang namimili sa bayan. Ang kanyang mga sangkap ay kusa na lang na dumarating sa kanyang kusina. At kahit hating gabi na ay nagtatadtad ito. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita matapos niyang ilabas ang lahat ng kanyang mga sangkap. Isa ang mga tao sa ihahalo niya sa tindang tinapay. Nagsuka ako at sumama ang pakiramdam matapos kong masaksihan ang kanyang ginawa. Para makaiwas sa kapahamakan, tahimik akong umalis na animo. Walang nangyaring kakaiba. Kahit ipagkalat ko pa ang aking nalaman ay ayaw ko namang mapahamak ang matanda. Kaanak kasi ito ng aking asawa. Malapit na pinsan kumbaga. Maging sa aking mga anak ay inilihim ko ang tunay niyang pagkatao. Pero sadyang may mga bagay na nakakalusot pa talaga kahit ilang beses ko pa itong pagtakpan. Mula noon ay usap-usapan na ang pagiging balbal ni Mang Tonyo sa aming baryo. Lahat ay iniiwasan siya, dahilan para mas maging mailap siya sa mga tao. Mailap, pero pailalim kong tumingin. Nagpapatuloy pa din siya sa paglalako ng tinapay kahit wala nang bumibili sa kanya.
Hanggang sa may dumating naman sa eksena, si Rosinda, na isang dayo din. Nakarating siya sa aming bayan dahil naghahanap siya ng mabibilhang lupa. Nais niyang patayuan ito ng bahay at doon naman nirahan. Ang alam namin ay biyuda si Rosinda. Sa kabila ng katotohanang bata pa yata ito. Unang kita pa lamang ng mga mamamayan sa kanya. Ibang-iba na kaagad ang kanilang mga reaksyon. Naroong maakit sa kanya ang mga kalalakihan, samantalang naiinis naman sa kanya ang mga kababaihan. Takot din sa kanya ang mga bata, habang may kakaiba naman sa mga titig ng matanda sa kanya. Sa totoo lang ay nagagandahan naman ako sa kanya. Pero syempre, hindi ko siya pwedeng asawahin dahil may asawa na ako at mga anak na mahal ko. Ang ikinabahala ko lang ay ang pagkahumaling sa kanya ng anak kong si Peter. Madalas niyang dinadalaw si Rosinda sa bahay ng dalaga. Nakatira ito sa bukana ng kagubatan. 2 kilometro ang layo mula sa aming bahay. Madalas kong pagsabihan si Peter kasi nga 19 anyos lang siya. Samantalang ang babaeng napupusuan niya ay nasa edad 35 anyos na. Hindi naman sa namimili ako ng mamanugangin para lang kasing napakabata ng aking anak para asawahin niya si Rosinda. Gayunpaman ay hindi ko siya napigilan at nagpatuloy sila sa pagkikita hanggang sa idiniklara niyang nais na nilang magsama. Gulat na gulat ako maging si Vina, ang aking asawa. Aniya, kakausapin niya ang babae at pagsasabihan na layuan na ang aking anak. Ayaw din ng aking asawa na maugnay kay Rosinda si Peter. Ako naman ay tinatawagan ng aking kapatid ko sa Maynila at pinakaiusapang puntahan si Peter dito. Hindi kabisado ng anak ko ang syudad kaya alam kong matatakot siyang umalis at baka saan siya makarating. Ipapakiusap ko muna sa aking kapatid na doon mo naman natili si Peter. Si Vina naman ay umuwi at puno ng kalmot ang mukha na labis kong ikinagulat. Aniya, hindi naging maganda ang pag-uusap nila ni Rosinda. Aminado siyang sinugod niya ang babae pero hindi niya alam na may sapusa pala si Rosinda. Dahil sa bilis ng mga kilos nito at hindi niya napansin na pinagkakalmot na pala siya sa braso at leeg. Galit na galit ako sa aking nalaman. Hindi kaagad ako nakapag-isip dahil sabi ni Vina, gaganti raw siya sa babae. Kailangan daw lumaya si Rosinda sa aming lugar. Narinig iyon ni Peter at nagalit siya sa amin. Pero dahil ako ang kanyang ama ay wala siyang nagawa. Pagkarating ng aking kapatid mula sa Maynila ay kaagad kong ipinaimpake ang kanyang mga damit para makabalik din sila kaagad. Ayokong manatili muna ang aking anak dito habang may gumugulong babae sa kanya na hindi ko gusto. Ang hindi ko alam, ipinakuha pala ni Vina si Mang Tonyo sa tahanan nito. Nang magkaharap kami, ay walang anumang ginamot niya ang mga kalmot sa katawan ng aking asawa. Hindi ko may paliwanag ang pagkamangha ko nang makitang kinuha lang ni Mang Tonyo ang kulay abuhing botilya sa kanyang maliit na hambag at ipinahid ang laman niyon sa mga galos at kalmot ng aking asawa. Ilang saglit pa ay tila naglinis lang ng alikabok ang langis dahil bawat madaanan nito sa balat ni Vina ay gumagaling at naglalaho na parang walang anumang nangyari. Kumukurap-kurap ako sa aking nasaksihan para malaman kung hindi ba ako namamalikmata
Wala na talaga ang mga kalmot. Hindi makapaniwalang lumingon ako kay Mang Tonyo na nakangisi sa akin. Sabi niya, habang maaga pa ay iiwas namin si Peter kay Rosinda. Hindi raw normal na tao ang babae at delikado para kay Peter kung magpapadala siya sa kanyang pagkahumaling rito. Sumang-ayon ako sa kanyang sinabi. Bala ko naman talagang paalisin si Peter dahil ayaw ko kay Rosinda. Maliban pa doon ay may sinabi si Mang Tonyo na hindi maganda tungkol sa babae. Hindi raw tao si Rosinda. Napanganga ako sa aking nalaman. Aniya, nagpapanggap lang na tao ang babae, pero ang totoo niyan, kumakain ito ng tao. Kaya naman para malinawan ay isinantabi ko lahat ang takot ko kay Mang Tonyo at kinausap siya ng masinsinan. Sabi ng matanda, hindi naman daw talaga totoong nagkagusto si Peter kay Rosinda. Isinailalim ang aking anak sa hipnotismo para sundin ang mga ipinag-uutos nito. Pero ang totoo niyan ay bibiktimahin ng aswang ang aking anak, kaya siya dumayo sa aming lugar. Wala kasing nakakakilala sa kanya dito, kaya malaya siyang gumalaw. Sa dating pinanggagalingang lugar umano ni Rosinda, ay lumalaganap ang pangbibiktima ng aswang sa mga kalalakihan. Samantalang ang mga babae ay dinadaluhong lang. Isang mandarangkal si Rosinda na pinaniniwalaang malanding aswang. Nang aakit raw kasi ito ng lalaki para gawing biktima. Sa una niyan ay magpapakita siya sa isang lalaki. Ang lalaki naman ay mabibigani sa kanya at makikipagkilala, makikipagkaibigan hanggang sa manligaw. Kapag sinagot ng mandarangkal ang kanyang biktima, ay magpapakita siya ng motibo. Ang lalaki naman ay susundan siya at humaling na. Kapag nasa ilang na lugar na sila, ay doon na aatake ang aswang para mabigyang solusyon na ang kumakalam niyang sikmura na kay tagal na niyang tinitiis. Hindi ako makapaniwala sa aking mga nalaman, kaya naman, kahit alam kong kinatatakutan si Mang Tonyo sa aming lugar, ay humingi ako ng tulong sa kanya. Gusto ko lang nalayuan kami ng aswang para huwag mapariwara ang aking anak. Aniya, pwede akong maglagay ng ando sa palibot ng aking bahay. Ang ando ay pangontra umano sa mga aswang. Amoy patay ito at may napakalaking bulaklak. Pero napakadelikadong lapitan. Lahat kasi ng makakahawak dito na aswang, maski sa maliit na bahagi lang ng halaman ay hindi maipaliwanag na kate ang mararanasan nila. Higit pa ito sa higad o ano pa mang makakating bagay na ating mahahawakan. Tumango ako at nangakong gagawin kaagad ang kanyang sinabi. Naghanap ako niyon sa kagubatan at dinala sa aking bahay. Ipinalibot ko ito at siniguradong walang malulusutan ang mandarangkal oras na magtawag siya sa aking anak. Bukas pa ang alis nila at ayaw kong masira ang plano. Kinagabihan, sa gitna ng aming pagtulog, nakarinig ako ng mga kaluskos. Ilang saglit pa, narinig ko ang malamyos na boses ng isang babae. Kaya bumangon ako at sumilip sa bintana. Sumikdo ang aking dibdib nang makita ang napakaamong babae na ngayon ko lang nakita ng malapitan. Si Rosinda. Ewan ko ba, biglang lumambot ang aking puso nang makita siya. Pakiramdam ko, gusto ko siyang dalhin sa aking bisig at yakapin ng mahigpit. Kaya maras kong ipinilig ang aking ulo. Bakit para akong nalalasing sa pakikinig sa kanyang boses?
Naramdaman ko ang paghawak ni Vina sa aking braso. Aniya ay, tinatawag ng aswang ang aming anak. Nagising ako sa pantasya at itinuon ang aking isipan sa kasalukuyan. Tumayo ako at kinuha ang aking tansang punyal na kanina ko pa hinahasa. Kailangang umuwing sugatan ng aswang kung hindi man siya isang malamig na bangkay. Nang gagalaiti ang mga bagang na lumabas ako ng bahay at dinuro ang aswang. Hindi siya maririnig ng aking anak dahil tinitiyak kong tama lang ang aming inilagay na pangontra sa palibot ng kanyang silid para makatulog siya ng mahimbing. Sininghalan ko ang aswang na ikinagulat nito. Buong akala niya ay nadala kami sa kanyang panlilinlang. Hinabol ko siya nang ikinaripas niya ng takbo. Ang bilis ng mga hakbang ng mandarangkal kumpara sa akin na isang may edad ng lalaki. Mabilis siyang pumasok sa kakahuyan at doon nagkunwaring umiyak. Habang papalapit ako ay nagmamakaawa pa siya, sabay sabing natatakot siya sa akin. Unti-unti naman akong nadadala sa kanyang malamyos na boses. Nabulag ako sa aking nakikita at nagpatianod sa kanyang imbitasyon na lumapit ako. Bago pa man ako makapunta sa kanyang harapan, isang maingay na huni ang aking narinig na nagpagising na naman sa akin mula sa mundo ng pantasya. Nakita kong bumulusok papaba ang isang nilalang na noon ko lang nakita. Hindi pangkaraniwan ang haba ng mga kamay at paa nito. Ang kanyang balat ay kulay abuhin at may malalalim na mga mata. May pangil at mahabang dila ito. Ang balbal na si Mang Tonyo. Sindak akong napaatras nang sugurin niya ang babaeng mandarangkal. Nakaagad na kapagbago ng anyo. Humaba at gumulo ang buhok nito. Nawala na ang nakakaakit ng muka at napalitan ng malahalimaw na itsura. Nakakahindik din ang kanyang mga pangil at may mga matapang tila kagaya ng sa pusa na linya lamang ng iris nito. Nagpangbuno ang dalawa at nagpagulong-gulong sa lupa. Parehong mababangis at matatapang. Wala yatang gustong sumuko dahil habang nagkakasakitan ay nagkakalmutan sila gamit ang mahahaba nilang mga kuko. Nang makabuelo ang si Mang Tonyo ay malakas niyang itinulak si Rosinda, kaya tumilapon ang babae malapit sa may paanan ko. Hinihingal na ang babae sa pagod samantalang si Mang Tonyo ay hinihingal sa galit. Hindi pa man nakakapwesto si Rosinda ay muli siyang sinugo ni Mang Tonyo at walang babalang ibinaon ang kanyang mahahabang kuko sa dibdib ng babae. Bumulwak ang masaganang dugo ni Rosinda. Saka siya namumutlang bumagsak sa lupa. Marahas na hiniwa ni Mang Tonyo ang dibdib nito at hinugot ang mga lamang loob, lalo na ang puso. Hintakot akong napatitig doon nang makitang tumitibok-tibok pa ito. Ako naman ang hinarap ni Mang Tonyo kaya napaatras ako. Pero ngumisi siya at sinabing ang punyal lang ang kailangan niya. Walang imik na binibigay ko ito bago pa man dumating si Vina at Peter na nagsisisigaw sa pagmamakaawa na huwag naming sasaktan ang kanyang nobya. Hindi nakinig si Mang Tonyo at ibinaon niya sa puso ni Rosinda ang punyal na gawa sa tanso. Kasabay ng pagpalahaw ni Peter ay ang pag-igik ni Rosinda kasabay ang pagtirik ng mga mata nito. Napanatag ang aking loob sa kabila ng pagluluksa ng aking anak. Alam kong sa mga oras na ito ay makakawala na siya sa patibong nalikha ng isang mandarangkal. Naging maayos naman ang aming buhay simula nang nawala yung mandarangkal. At magpasa hanggang ngayon ay marami pa ring mga aswang na naglipa na sa aming lugar. Pero bihira na lang silang magparamdam.
At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli po, Punsyano ng Siquijor. Para po sa kaalaman ng lahat, ang mandurgo ay ang mga uri ng aswang na nabibilang sa pangkaraniwang pangkat. Sila ay mga magagandang dilag sa araw at naging birds of prey o mas kilala natin sa tawag na ibong mandaragit tuwing kabilugan ng buwan. Naging ordinaryong tao sila sa araw, kumakain, nagsisimba at nagtatrabaho katulad ng mga normal na tao. Ako si Tikboy, hindi ko tunay na pangalan. Isa akong mangingisda at pumapalao tuwing madaling araw. At umuuwi para ibenta ang nakuhang isda pagsapit ng umaga. Isang magandang binibini ang nakakuha ng aking pansin habang naglalakad ako sa pasilyo ng merkado upang ihatid sa aking suki ang mga nahuli kong isda. Ngumiti ito at lumapit sa akin, kaya napaayos ako ng tindig. Kahit pa alam kong amoy lansa ako dahil sa mga isdang dala ko. Biko po kayo, Pogi. May latik po ito. Meron din pong puto bongbong at saka suman. Pag-aalok nito ng kanyang paninda. Ngayon lang kita nakita rito ah. Tagasan ka ba? Tanong ko kaagad rito. Para namang hindi ito magtitinda ng kakanin dahil sa sobrang tangkad at kinis ng balat. Ang ganda nito ay parang may ganyak. Pero iyon nga lang ay Maria Clara ito kung manamit. Kaya parang manang itong tignan sa malayo, ngunit sobrang ganda sa malapitan. Bagong lipat po kami ng nanay. Galing pa po kami ng kabilang probinsya. At ito lang ang pagtitinda ng kakanin ang aming hanap buhay. Pagsasalaysay nito. Ganun ba? Sige, bigyan mo ako ng 5 hiwa. Tig-10 din ba yan? Tanong ko pa rito. Opo. Sagot nito. At mabilis na nilagay sa supot ang 5 piraso ng biko na nakabalot sa dahon ng saging. Agad iyong inabot sa akin at ngumiti ng sobrang tamis. Inabot ko naman ang bayad dito, kaya nagpasalamat na ito at nagmamadaling umalis. Hinabol ko pa ito ng tingin at hindi pa rin makapaniwala na nagtitinda iyon ng kakanin. Matapos kong maihatid ang isda at makuha ang bayad ay agad akong umuwi. Binuksan ko kaagad ang biko na dala ko at nilagay sa platito. Nay, bigyan mo po ako ng kalamansi. Masarap kasi ito kapag napatakan ng katas niyon. Hindi nakakasawang kainin. Agad namang naghiwa si nanay ng 1 piraso at inabot sa akin. Sa inyo tong iba, Nay. Dinamihan ko ito para sa ating dalawa. Yaya ko sa aking ina. Ay, mauna ka na. Tirhan mo na lang ako. Nagkape na kasi ako kanina. Mamayang hapon magkakape akong muli. Ipapares ko iyan. Sagot ng nanay. Tumahimik na lang din ako. At inumpisahang ipatak ang kalamansi sa biko na binili ko. Ngunit pareho kami ni nanay na nagulat nang makita ang pag-iba ng anyo ng biko na may latik. Lintik, Tikboy, saan mo na naman niya nabili ang mga iyan? Galit na tanong ng nanay. Sa merkado lang po, Nay. Magandang babae kaya nabilhan ko niyan. Wika ko sa nanay ko. Bullshit, pinaspasan yan. Kita mo na. Mahilig ka kasing bumili kahit kanino. Paano kung aswang pala iyon at nais kang hawaan? Gigil na wika ni nanay. Maganda naman kasi yung tendera, Nay. Kaya sinong mag-aakala na aswang iyon?
Balik na tanong ko naman kay nanay. Ewan ko sa'yo. Puro ka kasi maganda. Mahilig sa maganda wala ka namang kasintahan. Tudyo ni nanay sa akin. Ewan ko sa'yo, nay. Bakit pati jowa? Tanging sambit ko na lamang. Katulad sa mga nakikinig ngayon, maraming walang jowa, no? Kinabukasan, hinanap kong muli ang magandang babae. Ngunit hindi ko na mahagila pa. Imposible. Ang sabi niya bagong lipat sila rito ng mama niya. Sambit ko sa aking sarili. 1.5 oras na akong paikot-ikot sa labas ng merkado. Ngunit wala talaga akong makita na pagmumukha ng dalagang nagtitinda ng kakanin. Umuwi na lang ako ng bahay at naghintay ng gabi. Maliwanag ang buwan dahil kabilugan. Kaya alam ko na makakarami ako ng huli. Kahit si nanay na lang ang binubuhay ko ay nagdubli kayod pa rin ako para may maipon ako. Alauna ng madaling araw ay bumaba na ako ng aming bahay. Pasipol-sipol pa ako habang pasan-pasan ang malaking lambat na ginagamit ko sa pangingisda. Nang nasa tabing dagat na ako ay biglang may dumaang malaking ibon sa aking uluhan. Nakakatakot ang itsura nito. Lalo at kasing laki ko lang ito. May nakita nga akong ibon noon na ganito kalaki. Pero sa larawan lamang iyon. Isang Philippine Eagle na katabi ng isang lalaki. Maaaring magkahawig ang mga ito. Ngunit ang pagkakaiba ay ang mga mata nitong nagbabaga. Paikot-ikot ito mula sa aking uluhan. Tumakbo ako sa aking bangka dahil sa takot. Ngunit hinabol pa rin ako nito. Patuloy lang ako sa pagtakbo papunta sa aking bangka kahit hinahabol ako nito. Alam ko na kapag maabutan ako nito ay kayang-kaya ako nitong buhatin at ilipad sa ere. Dali-dali kong kinuha ang sagwan at kumuha ng lakas para sa paghampas sa papalapit na ibong mandaragit. Hindi nga ito natinag sa aking posisyon na handa na sa pagbalo. Agresibo pa rin itong lusubin ako at inatake ako nito sa pamamagitan ng kanyang mahahabang kuko. Gusto ako nitong kalmutin gamit ang matutulis na mga iyon. Kaya kaagad kong pinalo ito. Para namang hindi nasaktan sa aking ginawa, kaya patuloy lang ako sa paghampas kahit papuro na ako mga kalmot sa mga kamay. Ala, ano yan? Malaking ibon? Rinig ko mula sa di kalayuan ang boses ng mga kasamahan kong mangingisda. Tumatakbo ang mga ito papalapit sa akin. Kaya lumingon na ang malaking ibon sa kanilang kinaroroonan. Nakakuha ako ng pagkakataon na mapalo siya sa bandang kanan ng kanyang liig. Kaya sumemplang ang kanyang paglipad. Pero nakabawi rin kaagad. Umapaibabaw na ang lipad nito. Marahil nararamdaman nito na hindi siya ligtas dahil marami na akong kasama. Nako, Tikboy. Kamuntikan ka ng madali ng aswang ah. Uwi ka ni Rode. Hindi niya tunay na pangalan. Aswang ba yun? Akala ko malaking ibon lang eh. Mayroon naman talagang ganoon kalaking ibon, di ba? Sunod-sunod na tanong ko sa mga ito. Ewan ko. Parang hindi pa naman ako nakakita ng ganoon. Ako, mag-ingat ka. Parang type ka ng aswang na iyon ha. Alam mo bang ang sabi nila? Mga magagandang dilag daw ang mga ibong mandaragit kapag sa araw. Manturugo na uri ng aswang ang tawag sa kanila. Nako, mukhang natipuhan ka nga. Ngunit hindi mo naman pinansin. Mahabang litanya ni Mang Edgar, ang pinakamatanda sa aming kasamahan.
Natawa na lamang ako sa sinabi nito. Wala naman akong naaalalang niligawan at hindi ko tinuloy. Wala nga akong niligawan kahit isa. 3 taon na ang nakaraan. Ayaw ko na ulit magpaloko at umasa sa mga babaeng walang prinsipyo at paninindigan. Dalang-dala na ako at parang hindi ko na kaya pang magmahal muli. Paano pa ako iibig muli matapos ang aking masakit na sinapit ko sa aking long-time girlfriend na si Jeya? Ikakasal na sana kami noon, ngunit bisperas ng aming kasal ay nahuli ko pa sila ng mismo kong pinsan sa sarili kong bangka. Ang masaklap ay, ang girlfriend ko pa mismo ang nahuli kong nasa ibabaw ng aking pinsan. Hindi yata matatawag iyon na pang-aahas ng aking pinsan dahil ang kasintahan ko naman mismo ang umakit dito. At iyon ang masaklap, nahuli mo na sa akto pero magdadahilan pa. Ayaw ko sanang balikan ang nakaraang iyon. Pinakamalaking bangungot iyon ng aking buhay. Pero may pagkakataon pa rin talaga na bigla na lang mahalongkat iyon. Katulad na lang sa nangyari ngayon. Pilit kong inaalala kung may babae ba akong pinaasa. Pero sigurado akong wala talaga. Pumalaot na kami at nakabalik ay magulo pa rin ang utak ko. Para akong baliw na naniniwala sa sinabi ni Mang Edgar na isang magandang dilag ang ibong mandaragit na aking nakasagupa. Pauwi na ako galing sa wet section ng merkado. Naihatid ko na sa aking suki ang aking mga huling isda. Dadaan na lang ako sa bakery para bilhan ng tinapay ang aking ina. Nang malapit na ako sa panaderya, ay namataan ko kaagad ang magandang binibini na nagtitinda ng kakanin. Tumakbo na ako palapit sa kanya bago pa niya ako makita. Halos lumuha ang kanyang mata sa gulat nang makita akong nakatayo sa kanyang harapan. Hindi kasi ako napansin agad nito dahil may isa itong customer. Iyong paninda mong biko, hindi ko natuloy ang aking sasabihin dahil tumalikod ito at mabilis ang mga hakbang. Sandali, kinakausap pa kita. Wika ko, sabay habol rito. At nang nakakuha ng pagkakataon ay hinawakan ko ang kanyang kanang kamay. Mabilis akong humakbang sa kanyang harap at nakita ang pamamaga sa kanyang kanang liig. Na paano yung liig mo? Tanong ko rito nang may pag-aalala. Ngunit mabilis nitong tinago ng kanyang dalang sarong. Wala lang po ito. Padaanin niyo na lang po ako. Nakaya kong sagot nito. Sandali lang, yung biko na nabili ko sa'yo nung nakaraang linggo. Bakit biglang parang bulok na dinuguan? Pinatakan ko lang naman iyon ng kalamansi. Bigla na lang naging ganun. Hindi ko talaga alam, sir. Pasensya ka na. Nagmamadali po akong maubos ang paninda ko. Wika nito at mabilis na umusad. Siya iyon. Siya ang aswang. Narinig kong sigaw ng isang ginang at tinuturo nito ang tindera ng kakanin. Ilang sandali lang ay nasa aking harapan na ito. Sino pong aswang, ate? Paninigurong tanong ko. Yung babaeng maganda na kausap mo kanina. Isa siyang mapanlin lang na aswang. Wika nito. Bakit mo naman nasabi ang ganoon, ate? Nagtatakang tanong ko. Marami na rin ang lumapit at nakiisyoso. Bumili ako ng puto bumbong sa kanya nung nakaraang linggo. Aksidenteng matapunan iyon ng kalamansi juice na gawa ng anak ko. Bigla na lang naging mga daliri ng tao. Salaysay nito habang nakakrus pa ang mga kamay sa kanyang dibdib.
Bigla kong naalala ang binili kong biko na naging parang bulok na dinuguan. Kung ganoon, iyon pala ang dahilan kung bakit nag-iba ng anyo ang aking nabiling kakanin. Napamura pa ako nang maalala ang malaking pasa nito sa kanyang leeg. Ang sabi ng Mang Edgar, ang aswang na mandurgo ay magandang binibini sa araw at nagiging ibong mandaragit sa gabi. Parang nakumpirma ko sa sarili na aswang nga ang babae. Sayang lang at ginamit ng mga ito ang kanilang kagandahan upang makapanlin lang. Bakit ka natahimik? Kilala mo yon? Girlfriend mo ang babaeng yon? Galit na tanong nito sa akin. Ha? Naku po, hindi po. Hindi ko nga po yun kilala. Ako rin ay nakabili ng biko sa kanya na pinatakan ko ng kalamansi ay nagiging kadiring pagkain na. Salaysay ko rin sa ginang. Bago iyan dito at kailangang maitaboy yan bago pa man makapanalasa. Wika nito. Naalala ko nga ang sinabi nito na bagong lipat sila ng nanay niya. Parang naawa ako sa dalaga pero kung ganoong aswang nga siya, kailangan niyang lumayo sa aming lugar bago pa niya magawa ng masama ang mga residente. Kinahapunan niyon ay niyaya ako ng aking kaibigan na maglaro ng basketball sa kabilang sityo. Dahil matagal na rin akong laging nasa bahay lang, ay pumayag ako upang makalibang na rin. Isang kubo ang nakakuha ng aking pansin. Nasa tabi lang iyon ng daan papunta sa basketball court ng nasabing sityo. Para kasing pamilyar sa akin ang nakatalikod na babae. Nang lumingon ito ay nagtama ang aming paningin. Matagal akong nakabawi dahil sa gulat. Parang may bagong sibol na naman sa puso natin ah. Wika ng aking kaibigang si Jeff. Loko ka. Tudyuin mo na lang ako sa aswang pa. Wika ko rito na ikinagulat niya. Kilala mo yan? Gulat na tanong nito. Hindi pa pero nakabili na ako ng pinaspasang kakanin na panindan yan. Salaysay ko habang patuloy lang kami sa paglalakad. Sayang, ang ganda pa naman sana niya. Iyon na nga eh, pero kailangan niya niyang lisanin ang lugar na ito. Hindi sila welcome rito. Mamaya maraming bata at buntis pa ang kanilang mabiktima. Sagot ko naman kay Jeff. Paano natin mapapaalis yan eh? Siyempre may karapatan din naman ang mga iyan na tumira sa bahay, no? Kawawa naman kung palayasin at tsaka hindi naman natin napatunayan na aswang dahil wala naman tayong nakita na kinatay nilang tao, di ba? Wika sa akin ng kaibigan ko, kaya napaisip rin ako. Paano nga pala kung maling hinala lang iyon? Pero paano may paliwanag ang puto bongbong na nagiging mga daliri? Ang biko na nagiging bulok na dinuguan. Sapat na yata iyang katibayan. Idagdag pa ang pagpalo ko sa kanyang kanang lieg. Nawala na akong ganang maglaro dahil sa dami ng iniisip. Kaya umupo na lang ako sa gilid at nanood ng laro. Ginabi pa kami ng uwi dahil matagal na tapos iyon. 3 laro kasi ang aming pinanood ng magkasunod. Sayang, sana sumali ka boy. Ang ganda ng laro ngayon, walang dayaan. Wika ni Jeff sa akin. Sa susunod na lang ako sasali. Medyo pagod na rin kasi ako ngayong araw eh. Pagsisinungaling ko rito. Nang makadaan na kami sa bahay ng Mandurgo, ay kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang malaking ibon na dumaan sa may bintana. Nakita mo rin ba yun, Jeff? Bulong ko sa aking kasama. Oo,
napakalaking ibon yun. Iyon pala ang anyo nila kapag naging aswang. Parang higanti na agila ah. Puna ni Jeff. Maganda ka. Siguradong tayo na naman ang aatakihin yon. Wika ko kay Jeff. Paano kung hindi natin kayanin ang lakas niyan? Tanong nito sa akin. Kaya iyan, magtiwala lang tayo. Kailangan nating magapi iyan dahil kung hindi, kawawa ang mga mabibiktima ng kanilang pagiging aswang. Wika ko rito. Oo nga, sana matalo natin iyon. Wika ulit ni Jeff. Ilang sandali pa ay sumugod na sa amin ang ibong mandaraget. Mabilis itong lumipad papunta sa aming kinaroroonan. Kilala na kita. Magandang dilag. Kaya habang hindi pa huli ang lahat, lumayas ka na sa aming lugar. Isama mo na lang ang ina mo. Seryosong wika ko sa aswang. Sayang ka. Ang ganda mo tapos isa kang mapanlin lang na aswang. Walang gatol na wika ni Jeff. Biglang sumugod ulit ang babae. Kaya hinampas ko ito sa ulo. At nagmarka roon. Umalis na kayo sa lugar namin. Kung ayaw nyo na, mapahama kayo. Wika ko ulit rito. Ngunit ilang sandali pa ay sumugod muli ang aswang. At sa pagkakataong ito, ay supalpal siya sa akin. Sinabi ko na sa'yo na huwag kang manalasa sa aming baryo. Kung hindi ay, ako mismo ang puputol niyang ulo mo. Wika ko sabay hampas ng malaking kahoy. Bigla na lang itong tumayo sa aking harapan at tinignan ako. Alam ko na, kilala na kita. Pakiusap ko lang sa iyo ay, lisanin niyo na ng ina mo ang aming lugar dahil ayaw namin na may nagbabantyang panganib sa bawat paslit na narito. Ngayon umuwi ka na at magligpit ng inyong bahay. Utos ko at nagulat ako nang bigla itong lumipad papalayo. Nagtatinginan kaming dalawa ni Jeff. Kung ganoon ay totoo ngang kilala natin sila, wika ni Jeff sa akin. Oo Jeff, at malalaman natin bukas kung lilisan na ba ang mga ito sa ating lugar. Wika ako kay Jeff. Kinabukasan ay maaga nga kaming nakiusyoso. Pinuntahan kaagad namin ang kubo ng mga ito. At nabalitaan na lamang namin na maagang umalis ang mag-ina. Hindi na nga ang mga iyon bumalik pang muli sa aming baryo. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng nakikinig. Sana all may jowa. Muli po, ako po si Tikboy ng Pilipinas. Mapagpalang araw, Sir Gaspar. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Kyle. 36 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2008 dito sa aming lugar sa Tanhay. Nag-aaral ako noon sa isa sa mga universidad ng Tanhay at marami-rami na ding naririnig na kwento tungkol sa mga aswang. Mahirap ipaliwanag pero kung ako ang tatanungin ay naniniwala ako sa kanila. Naniniwala ako sa kabila ng katotohanang hindi ko pa nakikita kailanman ang mga anyo nila. Akala ko nga hanggang kwento na lang ang lahat ng aking naririnig. Hindi ko inakala na habang nakikipagkwentuhan ako sa aking mga kaklase ay may isang tunay na aswang pala kaming nakakasalumuha sa araw-araw. Siya ay si Aling Sesa, ang tendera sa karinderya na nasa tapat ng aming pinapasukang universidad. Hindi palang ngiti si Aling Sesa. Tahimik ito at palaging seryoso. Ayaw na ayaw din ito ang tinititigan siya.
Pansin ko naman kapag ginagawa namin iyon, nagmumukha siyang balisa at hindi mapakali. Ang kanyang mga mata ay lumilikot at animo, hindi nagiging komportable. Tila ba hindi niya gusto ang palagi siyang tinititigan. Ayon sa iba kong mga kaklase, ang aswang ay ayaw na tinitignan sa mata. Naiirita raw sila at nagkakaroon ng pagkakataong manakmal kapag nagalit. Kaya naman kapag nagpupunta ako sa kanyang karinderya ay iniiwasan ko ang gawin iyon. Karamihan sa mga estudyanteng walang alam ay kumakain sa kanyang mga lutong ulam. Pero ako ay hindi na makampante. Palagi na akong nagbabaon ng sarili kong pagkain. Ang langis na ipinamana sa akin ni Lolo ay palaging kumukulo kapag napapalapit ako sa kanya. Sa totoo lang ay gusto ko nang ipagkalat sa lahat na tunay ngang isang aswang ang matanda. Pero hindi ko naman magawa. Kaya nagkaroon ako ng ideya na baka pwede akong magsiyasat sa lahat ng kanyang mga kilos. Kaya naman, isang araw ay natuwa ako nang magkataong wala kaming pasok. Nagrerenta ako ng silid sa isang paupahan na malapit lang din sa pinapasukan kong eskwelahan. Madaling araw pa lang ay bihis na ako. Handa na akong sundan si Aling Sisa dahil sabi ng aking kaibigan ay namimili raw ito sa palengke tuwing madaling araw. Kahit natatakot ay walang pag-aalinlangan na sinundan ko siya. Napansin kong kahit malayo ang palengke ay hindi siya pumapara ng tricycle. Hindi ko din maiwasang kilibutan dahil mukhang hindi siya nakikita ng mga ito at ng iba pang mga taong paroot pa rito sa kalsada. Marami na ang mga tao kahit alas 4 pa lamang. Ang iba ay namamalengke, samantalang maagang namamasada ang iba. Kabisado ko na ang lugar kung nasaan ang palengke, kaya hindi ko lubusang maintindihan kung bakit lumiko siya sa ibang kalsada at doon siya tumaan. Ito ay isang sangang daan na maaaring magpalayo sa amin sa palengke. Kaya naman, pinagsikapan ko ang maging maingat at huwag magpapahalata na sinusundan ko siya. Alam kong may iba siyang pupuntahan, kaya naman kabado akong sumunod. Nakarating kami sa isang tabing dagat at may iilan na ding tao doon. Naliligo at nagde-display ng mga paninda. Ang iba naman ay nagsipaghanda na sa pagpasok sa kani-kanilang trabaho. At hindi yata napansin ng matanda na mas bumibilis ang lakad papunta sa kanyang pupuntahan. Kinakabahang napalunok ako at saglit na nagpahinga. Tila hindi ako naging komportable dahil nanlalamig ang aking mga kamay sa kabila ng pagtagaktak ng aking malapot na pawis. Unti-unting namuo ang tensyon sa aking buong pagkatao. Mukhang alam yata ng mga tao ang tunay na katauhan ni Aling Sisa. Dahil binabati pa din ito ng mga tao roon. Nanginginig na sinundan ko siya hanggang sa makarating na naman kami sa malawak na taniman ng niyog. Sa di kalayuan, may nakita akong isang kamalig na may iilang lalaki ang abala at tila ba may mga bahid ng dugo ang mga damit. Naisip ko na baka katayan ang naroroon at mas mura ang bentahan ng karne. Kaya sa nasabing lugar, pinipiling bumili ni Aling Sisa. Walang imik ko pa din siyang sinundan hanggang sa makarating kami sa kamalig. Tumuloy ang matanda sa loob, samantalang lumibot naman ako sa loob. Tahimik at walang tao doon. Kaya naisip kong walang mapapagawi sa lugar na iyon. Walang ingay akong lumapit sa isa sa mga malalapad na dingding at sumilip sa naroong butas. Mukhang may mga tao sa loob maliban kay Aling Sisa.
Rinig na rinig ko kasi ang mga ingay na nagtatawanan at nag-uusap. Nakita ko na abala sa pagpili ng mga karne ang matanda. Akala ko, iyon lang ang aking makikita. Ngunit hindi ko mapigilang masindak. Nang makitang may iilang patay na tao silang sinasabit at siyang kinakatay isa-isa. Gimbal na napaatras ako saka napaduwal na yumuko sa lupa. Tila nais bumaliktad ang aking sikmura sa nasaksihan. Tao ang kanilang kinakatay sa loob ng katayan. Papaano ito napapanatili ng mga tao? Gayong may mga pulis at sundalo sa kahit saang sulok ng tanhay. Nahihibang na ba ang mga tao rito? Nababaliw? O higit sa lahat ay baka binayaran ang mga alagad ng batas upang huwag mahuli ang mga taong gumagawa ng malahayop na krimen. Sa totoo lang ay natakot ako sa nakita. Ilan sa aking natagpo ang nakasabit ay mga estudyante dahil suot pa ng mga ito ang kanilang uniforme at mukhang ilang linggo nang nawawala. Walang kaalam-alam ang mga kapamilya ng biktima na ang kanilang anak ay patay na at nakasabit pa sa isa sa mga tagong lugar sa katayan. Naalerto ako nang marinig ang boses ni Aling Sesa. Pinapili niya ang matador ng presko at batang karne. Maraming ipinakita sa kanyang lalaki at sinabing may discount pa siya kapag kinuha ito ng buo. Kaagad na tumango ang matanda. Sabay sabing kukunin nga niya ng buo ang katawan ng isang napakagandang biktima. Pero kailangan niya raw itong ipatadtad para magluluto na lang siya pagkarating niya sa karinderya. Pakiwari ko ay nais lumipad ng aking kaluluwa para magtago kahit saan. Tila ako mawawala sa wisyo habang pinakikinggan ang usapan nila. Halos mawalan ako ng lakas dahilan para mapasalampak ako ng upo sa likod ng kanilang kamalig. Nang lumingon ako sa paligid, tila ba mahihimatay ako sa iilang putol na daliri at mga durog na laman ng tao na nagkalat sa mismong kinauupuan ko. Kahit walang ingay ay nagawa kong tumayo doon at kumaripas ng takbo. Kahit nahirapan akong huminga dahil sa hingal. Pakiramdam ko ay may mangyayaring hindi maganda kapag nagtagal pa ako doon. Hindi ko namalayan na nakauwi na pala ako sa boarding house. Pagkasarado ng pinto ng aking silid ay napahagulgol ako ng iyak. Takot na takot ako, sa totoo lang. Ngayon lang ako nakakita ng mga bagay na nakakahindik na itsura. Hindi ko akalaing may mga tao pa pala talagang halang ang mga kaluluwa sa apoy ng impyerno at hindi man lang natatakot sa kanilang ginagawa. Nagkaroon ako ng konklusyon na hindi tao ang mga matador sa loob ng kamalig. Kung hindi, sila ay mga grupo din ng aswang na kumakain at nambibiktima ng mga tao. Kagaya ni Aling Sesa. Nang may masmasan ako sa kakaiyak ay nagpasya akong maglakad-lakad sa labas. Ang karinderya ni Aling Sesa ay mas maraming tao at hindi naman iyon nagbabago. Mabili ang kanyang mga tindang ulam dahil masarap raw ang timplada ng mga ito. Nais ko namang mahilo ng maisip ang tungkol doon. Tao. Alam kong tao ang pangunahing sangkap ng kanyang mga ulam. Bakit hindi ito napapansin ng mga tao? Aswang ba ang lahat ng mga narito? Sa kakalakad ko ay nakasalubong ko ang aking kaklase na si Aimee. Masinsinan ko siyang kinakausap tungkol kay Aling Sesa. Alam niya raw ang tungkol doon pero hindi na siya nagsasalita. Malakas ang kapit ni Aling Sesa sa politiko. Kaya kahit kaisa ay hindi na iireklamo
ang kanyang karinderya. Hindi na raw nakakapagtaka ang magkaroon ng karinderyang ganoon sa buong Tanhay dahil ang nasabing lugar ay pinamumugaran din ng mga aswang. Ang kailangan lang naming gawin ay manahimik at pilit na kalimutan ang kuryosidad na nasa aming mga utak. Noon daw ay may estudyanteng anak mayaman ang nagreklamo sa pagkaing binili nito sa karinderya. Wala pang mga mamahaling restaurant sa lugar kaya nagtiyaga ang estudyante doon. Sa kalagitnaan ng manahon ng kanyang pagkain ay napasigaw ito nang makakita ng daliring may kulay pa ang kuko at may kalyo sa kanyang ulam. Nagwala ang estudyante at inireklamo si Aling Sesa. Pinagkasundong magkikita ang dalawa pero pagkalipas ng 2 araw, ang estudyante na ang kanyang ginawang pangunahing putahe sa loob ng kanyang karinderya. Siya ang kinatay ng matanda para ibenta din sa mga tao. Mas lalong sumakit ang aking ulo, kaya nag-isip ako ng paraan kung paano ko maipapatigil ang operasyon ng karinderya ng matanda. Hindi pwedeng basta na lang siya pumatay ng inosenteng tao. Magalang akong nagpaalam ng gabing iyon na uuwi muna sa aming tahanan. Kinausap ko ang aking papa at sinabi ang problema. Siya man ay hindi gusto ang ginagawa ni Aling Sesa, kaya ang sabi niya ay tutulungan niya ako na malaman ng lahat ng tao ang kanyang itinatagong baho. Iilan lang daw kasi ang nakakaalam, samantalang ang lahat ng suki ni Aling Sesa na pabalik-balik doon ay hindi alam na sila pala ay nahipnotismo lang ng kapangyarihan ng aswang. Kaagad naming pinuntahan si Aling Toyang para isangkuni ang aming problema. Aniya, simple lamang ang solusyon para mabuking si Aling Sesa sa lahat ng mga tao. Ang ginagawa niya kasi ay nahihipnotismo niya ang mga customer dahil sa timplada ng pagkain nito. Pero kung pipigaan ng kalamansi ang lahat ng kanilang pagkain, lilitaw ang lahat ng mga tunay nitong anyo. Mandidiri ang mga tao at magrereklamo, kasabay ang pagkakagulo hanggang sa malaman na nilang minamaniobra ni Aling Sesa ang lahat ng mga pagkain sa loob ng kanyang karinderya para maganang kumain ang mga customer. Nag-isip kami ni Papa ng magandang paraan kung paano ito gagawin. Kaya naman, nang may maalala kaming isang magandang ideya, ay nagkasundo kami ni Papa na gagawin kaagad iyon. Nag-apply ako bilang serbidor sa karinderya ni Aling Sesa kasama si Aimee. Samantalang si Papa naman ang matador sa kamalig kung saan kinakatay ang mga tao. Doon siya nakatuka. Lahat ng mga taong may kakaibang kilos ay minamatyagan niya. Hindi ko maiwasang kabahan, pero kailangang mahinto na ang ginagawa ni Aling Sesa. Magkatulong kami ng aking ama para magbiga ng napakaraming kalamansi. Sinisiguro naming bawat customer ay magagamit iyon mamaya kapag may kakain na. Inihalo namin ito sa patis at suka, tsaka isa-isang isinilbi sa mesa. Pagkatapos ay nagbukod ako ng mga bawang at piniga isa-isa. Inihalo sa kalamansi at inilagay sa aking sekretong lalagyan. Gagamitin ko ito mamaya kapag kinakailangan na. Nang magsimula ng magpapasok ng mga customer sina Aling Sesa, ay naging alerto na ako sa lahat ng aking gagawin. Kahit kinakabahan ay nilakasan ko ang aking loob para mailigtas ang mga taong inosenteng kumakain ng kapwa-tao. Nasa kalagitnaan na kami sa pagsisilbi ng may sumigaw na customer. Nagwala ito nang makitang tainga ng tao ang nasa kanyang plato at napapalagiran ng sarsa.
Nagsisukahan ang lahat, lalo na iyong mga nakagamit ng patis at suka na may lihim na katas ng kalamanse. Nagkagulo ang lahat, maging si Aling Cesa at hindi malaman ang gagawin. Biglang nanlisik ang kanyang mga matang nakatingin sa akin, tsaka walang babalang sinugod ako. Bago pa man niya ako masakmal ay ibinuhos ko sa kanya ang pinaghalong katas ng kalamanse, langis at dinikdik na bawang. Nagsisisigaw si Aling Cesa na animoy na hapdian, tsaka dahan-dahang nagbago ang kulay ng kanyang balat. Doon nagtakbuhan ang mga tao at kanya-kanyang alis na animo, nakakita ng isang halimaw. Ako naman ay inilabas ang punyan at walang habas na isinaksak sa kanyang dibdib, kaya nataranta na din ang kanyang mga kasamahan. Ipinagsigawan ko sa lahat ng aswang si Aling Cesa at laman ng tao ang ipinapakain niya sa aming lahat. Nakarating ang balitang iyon sa kinauukulan, kaya hinuli ang matanda at dinala sa isang espesyal na kulungan kung saan mahihirapan siyang makatakas. Lahat ng nagnanais matulad sa kanya o dumepensa sa matanda ay ikukulong din. Kaya naman, natakot ang kanyang mga utusan at nagsipagtanggihan sila na sila man ay mga aswang. Ayon sa kanila, natatakot lamang daw sila dahil ayaw nilang magaya sa mga taong kinatay din ng matanda para manahimik at huwag nang maikalat pa ang kanyang sekreto. Ipinasara ng kinauukulan ang kanyang karinderya. Magmula noon ay wala na kaming nabalitaan pa patungkol sa matandang aswang. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Kael ng Tanhay. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Miguel. 83 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 1964 sa probinsya ng Batanes. Aminado ako, mahirap lang kaming mamamayan. Ang aming mga hanap buhay ay mangisda sa laot at ibenta ang mga huli namin sa merkado. Mahirap pero nakakaraos naman kahit papaano. Ang aking mga magulang noon ay tudo kayo dahil 10 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Ako ang kasama ng aking ama palagi sa laot. Hating gabi kong umaalis kami sa bahay. Sinisiguro kong handa na ang lahat bago kaming mangisda. Noong maliit pa ako, nasanay na ako na palaging sumama sa kanya. Kaya nang magbinata ako at sa edad na 25 na, ay naging katuwang na ako ng aking ama sa paghahanap buhay. Samantalang ang 3 babaeng sumunod naman sa akin ay siyang katulong ng aking inay sa pagtitinda ng isda. Ang natitirang 6 ay siyang naiiwan sa bahay at gumagawa ng paglilinis, pagluluto at paglalaba. Bawal sa amin ang tamarin. Palaging ipinapangaral sa amin ng aking nanay at tatay na bawat oras ay mahalaga. Hindi naman importante kung yumaman kami o hindi. Ang mahalaga ay makaraos kami sa araw-araw. Nasanay tuloy ako na palaging may trabaho. Nasa laot man o sa bahay ay palagi akong may ginagawa. Nag-iigib ng tubig, nagsisibak ng kahoy, nagtatanim ng gulay. Kahit nasa tabing dagat kami ay may tanim naman akong mga gulay na inuulam namin. Ang kasiyahan namin ng aking mga kapatid sa bahay ay pagkukwentuhan. Hindi kami kagaya ng ibang bata na gumagala sa lansangan at uuwi kung kailan ang oras ng kainan.
Hinangaan nga kami ng aming mga kapitbahay dahil napalaki daw kami ng maayos ng aking mga magulang. Kadalasan sa mga napag-uusapan namin ay tungkol sa mga aswang, engkanto, sigbin, at mga multo. Mahilig kasi ang mga kapatid ko na babae sa mga kababalagan at ito ang palagi nilang nagiging paksa kapag nagkukumpulan sa aming munting sala. Pinakakinatatakutan ko ay ang aswang. Ayon kasi sa kwento ni Lydia, delikadong uri ng mga nilalang na nilikha sa dilim ang aswang. Sila ay dating mga Diyos at Diyosa na itinalagang mamamahala sa mga pangangailangan ng tao sa lupa. Sila ang tinatawag na mga danag. Dati ay bumababa sila mula sa langit sa araw na itinatalaga ni Bathala para makisalamuha sila sa mga tao. Minsan, habang nagtutulungan ang mga tao at danag sa pag-aani ng kanilang taniman na palay, ay nasugatan ng isa sa mga babaeng utusan. Nilapitan ito ng isa sa mga danag para sana tulungan, pero natuon ang kanyang atensyon sa dugo ang kamay ng babae at napagtanto kung gaano iyon kabango. Nagsimula lang iyon sa pagsipsip ng daliri hanggang sa hindi na napigilan pa ng danag ang kanyang sarili. Ang dugo raw ng tao ay masarap at matamis. Doon sinumulang ilaglag ni Bathala ang mga danag mula sa langit. Sila ay isinumpa at tinanggalan ng kabanalan. Ang kanilang magagandang mukha at maaamong anyo ay napalitan ng nakakasindak na mga itsura. May nakakatakot na pangil at nakaririmarim ng ngiti. Sandamakmak na version ang isinalaysay ng aking mga kapatid sa akin. Pero isa lang ang tumatak sa aking isipan. Delikado ang mga aswang. Ang mahilig man din lang. Kaya nitong paibigin ang isang tao hanggang sa mahulog ito sa kanyang bitag at maging hapunan nito. Naging dahilan iyon ng paghahanda ko ng kung ano-anong pangontra laban sa mga aswang. Naroong maganda ako ng langis, sibat na gawa sa bagakay, mga bawang, asin, tinik ng suha, kalamansi, punyal na yari sa tanso. Ayaw kong pakampante. Minsan kapag nauutusan akong magpunta sa bayan ay ginagabi ako. May mga naririnig akong mga huni na sabi ng aking mga kapatid ay pagmamay-ari raw ng aswang. Hindi naman ako umaalis ng walang dalang pangontra. Isang araw, nagkasakit si tatay kaya obligado akong mangisda sa laot ng mag-isa. Ang panglima naming kapatid, si Mario, ay naisipang sumama. Aniya, hindi raw mapalagay si nanay na mag-isa lang ako. Pumayag na lang din ako dahil nakakaantok din naman ang pumalaot na walang kausap. Ayokong makatahulog sa gitna ng dagat nang nag-iisa at walang kasama. Kaagad kaming naghanda ng aking kapatid sa aming dadalhin. Bago pumalaot ay matutulog pa muna kami at gigising mamayang madaling araw o hating gabi. Siyempre, kailangan namin i-relax ang aming mga mata para maging alerto kami mamaya sa laot. Bandang alas 11 na nang magising ako. Namangha ako dahil mas naunang nagising si Mario sa akin. Halata sa mukha nito ang pagkasabik sa pagsama sa akin. Nagpaalam na kami kay nanay na pupunta na sa laot. Sakay ang aming bangka ay minaniobra namin ito papunta sa lugar kung saan kami madalas makakuha ng marami ni tatay. Malamig ang simoy ng hangin. Disyembre na kasi at ilang linggo na lang ay magpapasko na.
Halos yakapin ko na ang aking sarili dahil sa sobrang lamig. Samantalang si Mario naman ay hindi iniinda ang ginaw at libang na libang sa kakatingin sa langit. Marami kasing bituin at kumikislap-kislap iyon, kasama ng bilog na bilog at maliwanag na buwan na nagbibigay ilaw sa aming pagpapalaot. Bukod sa amin ay may iba pang kapitbahay namin ang mangingisda, pero sa ibang lugar sila nagtungo. Kanya-kanya kaming pwesto kumbaga. Pagkarating namin sa aming lugar ay inabala ko na ang aking sarili sa paghuhulog ng lambat para masimula na ang pangingisda. Nakakatatlong ahon na kami at marami-rami na ang nakuha ng kalabitin ako ni Mario at itinuro ang isang lumulutang na bagay sa unahan ng aming bangka. Biglang dinagundo ng kaba ang aking dibdib nang mapagtanto ang itinuro ni Mario ay isang bulto ng tao. Nagdalawang isip ako kung lalapitan ba namin na ito o hindi. Sinagilahan ako ng takot. Paano kung biktima ito ng salvage, ang kawawang biktima, at itinapon ang katawan nito sa dagat? Paano kung sirena ito o multo? Ubuhay pa ba ito? Si Mario ang porsigidong sumagwan kaya napalapit kami sa tao. Gayon na lang ang pamumutla ko nang makita sa malapitan ang lumulutang na isa itong babae. Kahit tagal kong nakakilos at natulala lang ako habang nakatingin dito, si Mario ay alistong hinila ang kamay ng babae at sinuri ang pulso nito. Aniya, pumipitik pa raw ang pulso ng babae at kailangan namin itong tulungan. Nang sabihin iyon ni Mario ay biglang nabuhayan ako ng loob at nakihila sa babae. Bigla akong napasinghap nang makita ang mukha nito. Napakaganda. Maamo ang mukha nito. Pero bakit kay putla naman yata ng babae? Isinakay namin ito sa bangka at isinama pa uwi. Hindi naman siguro magagalit ang aming mga magulang kung mag-uwi kami ng babae. Kawang-gawa naman ang aming ginagawa at hindi pang aabuso. Mabuti na lang ay naging maagap din ang pag-alalay ng aking mga kapatid sa amin nang makarating kami. Sila man ay namangha nang makita ang kagandahan ng babae. Napakunot ako nang mapagawi ang tingin sa kanyang tiyan. Mukhang buntis ito. Binihisan ni nanay ang babae at pinagpahinga sa isang bakanting silid. Isang malaking himala umano na hindi siya nakainom ng maraming tubig alat at napanatili ang kanyang katawan na lumulutang. Nang muling bumalik sa normal ang tibok ng kanyang puso ay napanatag kami. Sigurado, ilang oras lang ang lilipas ay magkakamalay na ito. Nagpahinga na kami ni Mario, samantalang si nanay naman ang nag-aalaga sa aming hindi inaasahang bisita. Sa aking higaan, iniisip ko kung ano ba ang nangyari sa babae. Kung bakit naroon siya at nagpalutang-lutang sa laot. O bakit namumutla siya. At kailan pa siya naitapon sa lugar na iyon. Kung sadyang papatayin sana ang babae, malamang akala ng mga kumuha rito na patay na talaga siya. Pero hindi nila inisip na may mga taong magaganda ang loob na tutulong at magliligtas sa babae mula sa kapahamakan. Ginising na ang babae nang lumabas ako ng aking kwarto. Nakita ko siyang kasalo sa pananghalian ang aking mga kapatid at magulang. Napatitig ako sa kanyang mukha. Kay ganda niya. Tila isang diyosa. Ngumiti ako sa kanya na kaagad niyang ginantihan
Tumayo pa siya mula sa kinauupuan. Kaya nakita ko ang kanyang maumbok na tiyan. Buntis nga ang babae. Nasaan kaya ang ama ng dinadala nito? Nagpasalamat siya sa akin dahil sa pagliligtas ko raw sa kanya. Napapahiyang yumuko ako dahil sa pamumula ng pisngi. Si Mario ang dapat niyang pasalamatan at hindi ako. Pero ang makulit kong kapatid ay ako ang binibida at ipinalalabas niyang ako ang nagligtas sa babae. Sa kalagitnaan ng aming pagkain ay nagsalita muli ang babae. Maria Dona ang kanyang pangalan. Nakiusap si Dona na manatili muna sa aming bahay hanggang sa makapag-isip siya. Pumayag kaagad ang aking mga magulang. Nila, naiintindihan nila ang nararamdaman ni Dona. Baka may mas malalim na dahilan pa kung bakit natagpuan namin sa ganoong sitwasyon ito. Siguro, kailangan lang niya ng oras. Ang kanyang tiyan ay panaka-naka niyang hinihimas kapag napapansin ko siyang mag-isa. Kakaiba naman ang kanyang mga ngiti. Animong ngiti ng isang nakakita ng kakainin, samantalang nakatingin sa kanyang tiyan. Sa halip na tanungin siya tungkol doon ay hindi ko na lamang binigyang pansin. Matuling lumipas ang mga araw at nanatili sa aming tahanan si Dona. Palaki ng palaki ang kanyang tiyan at hindi na nagiging iba ang tingin namin sa kanya. Pakiramdam ko din, nagkakagusto na ako sa kanya. Binala kong magtapat matapos kong sabihin kina nanay at tatay na akuin na lang ang responsibilidad bilang ama sa anak ni Dona. Pero may nakakahindik na nangyari. Nang minsang naglalakad si Dona habang papaba sa hagdan, hindi sinasadyang nadula siya at matindi ang pagkakabagsak ng kanyang puwet sa hagdan. Nagdugo siya at mabilis na dumadaloy sa kanyang mga hita. Sindak na napatingin ako sa kanya. Bago ko pa kasi siya nilapitan ay may lumabas ng maliliit na bukol na tila likod ng sanggol sa kanyang pagkababae. Mukhang napaanak si Dona nang wala sa oras. Sa halip na mataranta ay natuwa ang babae. Tila ba nanalo sa kung anumang paligsahan. Gayon na lang ang panghihilakbot ko nang sa halip na humingi siya ng tulong ay dinampot niya ang maliit na fetus na balot sa dugo at kinain ito. Sarap na sarap sa pagmuya si Dona hanggang sa maubos na niya ang fetus, pati na ang inuna nito. Ang dugo sa kanyang hita at sahig kung saan siya bumagsakay, nilinis niya gamit ang kanyang dila na biglang humaba kagaya ng sa mga aswang. Nanginginig na napaatras ako at sinilip na lamang siya na habang tumatagal sa paglalantak sa mga tirang bakas ng kanyang anak ay nag-iiba ang kulay ng kanyang mga mata. Tila nilamukos ang aking isipan sa mga panahong nagkukwentuhan kami tungkol sa aswang na kung makakita ako ng ganoon ay talagang papatayin ko. Pero ano tong nakikita ko kay Dona? Sa kanyang itsura ay siya ang aswang na tinutukoy sa kwento. Walang ingay na tinungo ko ang inihanda kong sibat para sa aswang. Nakatago iyon sa ilalim ng aking kama. Sa nakikita ko ngayon ay hindi na tao si Dona, kundi isang halimaw na kumakain ng buhay na tao. Nagtagumpay ako sa pagkuha ng sibat at dahang-dahang lumapit sa kinaroroonan ni Dona. Nakahanda na akong iumang iyon sa kanya. Kung hindi lang pumasok si Lydia at napasigaw sa takot nang makita ang ginagawa ni Dona. Nagulat naman ang nasa huli dahil sa ginawang pagsigaw ng aking kapatid. Nakaagaw iyon ng atensyon
nang lahat na kaagad nagsilapitan kina Lydia. Lahat ay nabigla at nandire sa kanilang nasaksihan. Hindi makatao ang ginawa ni Duna na pagkain sa kanyang sariling anak. Pinagtulungan namin siyang igapo sa pag-aakalang tuluyan na nga siyang nabaliw. Nang may masmasyan siya ay sinabi niya sa amin ang buong katotohanan. May isang tagong lugar umano sa parting Mindanao ang hindi na natatakot sa kanilang mga aswang. Sa halip na pagtaguan ay sila ang pinaghahanap ng mga tao, inaabuso at tsaka papatayin. Sa kaso ni Maria Duna, siya ay hinuli at ginahasa ng mga rebelde. Walang nagawa ang kanyang pagkaaswang sa bangis ng galit ng mga tao. Tumakas siya at nakarating sa baybayin. Dahil sa pagkadesperada, nagdesisyon na siyang kitilin ang buhay niya. Pero nagising siya sa komportabling higaan habang nakatunghay kami. Kaya naisip niyang mabuhay pa siya. Pinilit niyang magbagong buhay ngunit habang tumatagal ay hindi niya naitatago ang kanyang pag-aaswang. Habang pinagmamasdan niya ang lumalaking tiyan ay natatakam siya at halos hindi na mawaglit sa isipan kung paano kakainin ang kanyang anak. Umiiyak na humingi siya ng tawad sa ginawa niya at naiintindihan siya ng karamihan. Tinanggalan ko ng gapo si Maria Duna. Mahal ko siya. At kahit alam kong aswang siya ay pinahalagahan ko siya. Dala ang kaunting pera ay pinaalis ko siya sa aming lugar at inaasahang hindi na babalik pa. Iyon lang ang tanging magagawa ko bilang pagtatapat ng pagmamahal ko para sa kanya. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pakikinig. Miguel po, ng Batanes. Nangunguha kami noon ng tuyong kahoy na magpinsan. 5 kami. At pawang mga minor de edad pa lamang. Nasa 3 baitang kami noon ng mataas na paaralan. Nasa 15 anyos pa lamang ang edad, kaya marami pang kapiliwan ang utak. Naisipan naming magdala ng tirador upang manghuli ng mga ibon. Ang sarap kasi ng lasa ng ibong inihaw. Sobrang tamis at linamnam ng laman. Pauwi na kami noon at may karga-kargang kahoy na panggatong nang makita namin ang isang malaking ibon. Sobrang laki at tila inahing manok na iyon na lumilipad at dumapo sa sanga ng kahoy. At dahil mahusay akong tumira kahit sa kalayuan, ay nagpasya akong pahintuin silang 4 upang tirahin ang kakaibang ibon na iyon. Sinabi ko sa kanila na malaki-laking karne kapag mahuli namin ang ibon na iyon. Kumumpirma naman ang mga ito. Kaya dahan-dahan ding ibinaba ng bawat isa ang kargang kahoy. Pumuesto na ako para tirahin ang malaking nilalang na iyon. Ilang sandali pa ay nakakuha na ako ng buwelo. Kaya buong lakas ko iyong tinira ng batong bala ng aking bit-bit na tirador. Dinig naming lahat ang malaking pagbagsak na iyon. Sobrang laki at parang hindi isang ibon ang bumagsak. Nagtakbuhan agad kami para hanapin ang ibon na aking natamaan. Hindi pa naman kadiliman masyado noon. Ngunit laking pagtataka namin nang hindi namin mahanap ang ibon na aking natamaan kanina. Saan na yun? Sigurado akong natamaan ko iyon. Maging ang pagbagsak ay rinig ko rin. Wika ko habang patuloy pa rin sa paghahanap.
Ako rin, narinig ko rin iyon Igor. Uwi ka ng isa kong pinsan na si Elmer. Oo nga, lakas pa ng pagbagsak noon. Paanong hindi marinig? Uwi ka rin ni Maki. Pero imposible namang hindi natin mahanap. Baka nakalipad ulit. Puna naman ni Julio. Lumagapak nga yun diba? Paano pang nakalipad pabalik? Hindi sana nakita rin natin. Reklamo ko. Hanggang isa-isa na silang sumuko sa paghahanap. Nababagot na rin ako. Kaya nagdesisyon na lamang kami na umuwi na ng bahay. Patuloy pa rin ang aming pagtataka. Nasa kalsada na kami ay iyon pa rin ibong natamaan ko at nawawala ang aming usapan. Hanggang sa isang matandang babae ang nakakuha ng aming pansin. Paika-ika ito sa paglakad mula sa aming unahan. Pinagmasda naming mabuti ang matanda. Hindi namin iyon mamukhaan. Hindi ito taga-baryo namin. Kaya natanong ko ito kung taga saan ba. Ngunit mabalasik na tingin lamang ang ipinukol nito sa akin. Tinignan ko lahat ang aking mga pinsan. Mukhang hindi ang mga ito nakita ang reaksyon ng matanda. Nagtaka tuloy ako kung bakit tila galit ang matanda sa akin. Nako Nay, naliligaw ka yata sa aming lugar. Ngayon lang din kasi kita nakita rito Delikado na at paggabi na. Nag-aalalang wika ni Julio. Matanda na ako. Huwag niyo akong pangaralan. Kayo ang mag-ingat. Kababata niyo Wala kayong delikadesa sa inyong mga sarili. Tila galit na wika nito. Nagkatinginan kaming lahat. Binilisan namin ang paglakad. Hanggang sa nakalayo na kami sa matanda. Ano kaya ang problema ng matanda na yun? Tayo na nga ang concerned, siya pa itong galit sa atin. Nagtatakang tanong ng isang pinsan ko. Ay nako, hayaan nyo na. Matanda na kaya marahil ganoon talaga. Si Lolo Jose nga natin kahit tayo'y nag-uusap lang. Sinisigawan na agad tayo nun. Malabang ganoon talaga ang matatanda. Bugnutin. Puna naman ni Elmer. Uy, pero napansin niyo ba? Parang may sugat ang matanda sa hita. May napansin akong mancha ng dugo sa kanyang suot na palda. Parang bago lang iyon Wika naman ni Julio. Mabilis kaming umiling. Hindi rin naman bumaba ang aming tingin sa kanyang suot na palda. Tanging mukha niya lang ang aking tinititigan dahil hindi ito pamilyar. Ni hindi ko nga ito nakita kahit minsan sa aming pamilya ng aming baryo. Nang dumating na kami sa bahay ay kaagad naming niluto ang nahuling mga ibon. Nang hihinayang pa rin kami sa huling natamaan ko na hindi namin mahanap. May kalakihan kasi iyon at tiyak na malaki ang karni ng ibong iyon. Matapos maghapunan ay umesto na kami sa kubo na paborito naming tambayan na magpinsan. Kasama ang iba pa naming pinsan na mga babae. Madalas tumutugtog ng gitara si Julio habang ang pinsang babae namin na si Nene ang kumakanta. Walang gadgets noong kabataan namin. Hindi pa uso ang kompyuter. Kaya kung hindi laro ang aming libangan ay kantahan naman. Halos magkatabi lang kasi lahat ng bahay naming magpinsan sa side ng papa ko. Kaya kapag gabi o walang pasok, madalas kaming tumatambay sa kubo ng lolo. Kalagitnaan ng pagkanta ni Nene nang may dumaang tik-tik sa itaas ng kubo. Pinabayaan lang namin iyon. Ngunit napansin naming pabalik-balik ang tinig, kaya tinukso na namin si Nene. Parang natipuhan pa yata ng aswang ang pinsan nating si Nene. Wika ko, kaya nagkatawanan ng lahat. Napansin mo rin, kanina pa yan pabalik-balik. Siguro secret admirer mo
Nahiyang maglantad ng katauhan, muli na namang naghiyawan ang lahat dahil sa birong iyon ni Julio. Napikon ang pinsan kong babae dahil sa naging tampulan siya ng tukso sa mga oras na iyon. Minabuti nitong umalis na sana at nang nasa madilim na parte na siya ng kanyang daan ay bigla itong sumigaw. Nagsitakbuhan kaming lahat palapit sa kanya na tila na estatwa sa kanyang kinatatayuan. Natigilan na lamang kami nang makita ang isang nilalang na nakatuwad sa kanyang harapan. Mahaba ang kulot nitong buhok at ang mga mata ay sobrang pula. Agad kumuha ng flashlight si Elmer, ngunit huli na dahil mabilis itong tumakbo palayo sa amin. Dahil sa nangyari ay nagpasya na lamang kaming ihatid si Nene at magsiuwian na rin. Kakahiga ko pa lamang ay nakatulog na kaagad ako. Ngunit hindi pa man napalalim ang aking pagtulog ay bigla akong binabangungot. Nakita ko ang matandang kanina na nasa aking paanan. Galit na galit ito habang nakatitig sa akin. Sige, ilabas mo ang tapang mo ngayon. Tignan lang natin kung mabubuhay ka pa. Galit na wika nito sa akin. Sino ka ba? Ano kasalanan ko sa iyo? Nagtatakang tanong ko sa matanda. Ako lang naman ang malapit mo nang mapatay dahil sa lintik na tirador na iyan. At dahil sa ginawa mo, sisingilin na kita ngayon at ang kabayaran nun ay ang buhay mo. Wika nito, kaya pinilit ko na sumigaw, ngunit hindi ako makagalaw. Hindi man lang ako makasigaw upang humingi ng tulong sa aking mga magulang. Ilang sandali pa ay unti-unti na itong lumalapit sa akin. Mas nahintakutan pa ako nang biglang lumabas ang matutulis nitong mga ngipin. Maging ang mahaba at matulis rin itong dila. Pinagpawisan ako ng butil-butil. Naisip ko na mamamatay na talaga ako sa mga sandaling iyon. Anong laban ko sa aswang gayong hindi man lang ako makagalaw sa aking kinahihigaan. Ngunit bigla kong narinig ang sigaw ng papa, maging ang hiyaw ng aswang. Naimulat ko ang aking mga mata dahil sa malakas na yugyug ng mama sa akin. Diyos ko, Igor. Akala ko kung napano ka na. Nag-aalalang wika ng mama. Mama, yung aswang. Kakainin niya po ako. Sumbong ko sa mama ko. Oo, sinalakay tayo ng aswang at nakatakas iyon. Hindi nahuli ng papa mo. Sa tingin ko ikaw ang punteriya ng aswang na iyon. Wika ng mama. Mabuti na lang at miyembro ng putian ang papa. Kaya niyang palayasin o pabagsakin ang mga masasamang hininga gamit ang Latin. Ako nga po, ma. Natamaan ko kasi ng bala ng tirador kanina ang aswang. Inakala ko na malaking ibon lang iyon. Aswang na pala. At gusto niyang gumanti, ma. Sabi niya papatayin niya ako. Salaysay ko pa sa mama ko. Nagulat si mama sa aking sinabi. Hindi akalain nito na sadyang ako talaga ang pakay ng aswang. Ngunit kinaumagahan, nabalitaan naming maging ang mga kasama kong mga pinsan ng araw na iyon ay sinalakay rin ng aswang. Katulad ko ay pinagbantaan rin sila ng aswang na patayin dahil sa aming nagawa. Todo ingat na kami dahil sa nangyari. Hindi na rin kami nagpapagabi sa daan. Hindi na rin kami pumupunta ng bukid na hindi kasama ang mga magulang. Hanggang sa tuluyan ng humupang tensyon. Kaya inakala ko na tinatantana na kami ng aswang dahil ni hindi na ito nagparamdam pa kahit minsan sa amin. Iyon pala ay kakaibang lakas ang hinanda nito
para sa paghihiganti sa amin. Pero hindi na bahala sa aswang na iyon ang papa. May panlaban kasi siya sa mga iyon. At tiyak na kaya niyang gapiin ang aswang na iyon kahit gamit lamang ang kanyang mga orasyon na Latin. Hating gabi noon ang biglang umalulong ang aming aso. Ang pangit ng kanyang iyak at nakayuko pa ito sa lupa. Nakakakilabot. Nakiramdam ako kung magigising ba sila mama at papa sa ingay na iyon ng aso. Subalit parang napakatahimik naman. Nang patuloy pa rin ito sa pag-alulong, ay sinaway ko na. Hindi na ako makatiis sa pananayo ng mga balahibo ko sa batok. Daig pa kasi nito ang nakakita ng multo. Ngunit hindi pa man rin ito tumahan. Maging sina papa at mama ay hindi rin umimik ng tinawag ko mula sa kabilang kwarto. Hanggang sa isang nilalang ang nakita ko na gumapang sa aming silong. Mahaba ang buhok niyon, kaya alam ko na agad na ang matandang babae ito. Nagbabalik na naman ito para gumanti sa akin. Hindi ko malaman noon ang aking gagawin dahil wala naman akong alam sa pakikipaglaban sa mga aswang. Pero pinilit ko pa rin na maging matapang. Hindi pa pwede na maging isa akong duwag dahil kalalaki kong tao. Naisip ko na sana pala napuruhan ko na lang ito. Hindi sana kami ang kauna-unahang angkan na nakakatikim ng lamang loob ng aswang. Patuloy pa rin ang mga hagikgik ng aswang mula sa aming silong. Hindi ko alam kung sa paanong paraan ko ito kalabanin. Hindi na ako nakataes. Pinupuntahan ko na talaga sina mama at papa para gisingin. Matagal pa nagising ang papa. Gawa marahil sa pagod ng buong araw na pag-aararaw sa aming bukirin. Ngunit ang mama ay ayaw pa ring magising. Papa, yung aswang, andito na ulit. Hindi niya ako titigilan hanggat hindi ako mabibihag. Wika ko sa papa. Napabalikwas ito ng bangon at pupungas-pungas. Nahinanap ang kanyang itak. Busit kang aswang ka. Hindi ka talaga matahimik hanggat hindi ka mapapatay. Galit na wika ng papa. Nagmamadaling tinaklos nito ang itak at bumaba. Gusto ko sanang sumama palabas ngunit pinagbawalan ako nito. Maya-maya pa ay galit na galit si papa na sinigawan ng aswang na nasa ilalim ng aming silong. Lumabas ka riyan. Kung ayaw mo na dyan mismo sa aming silong, kita ililibing. Pagbabanta ni papa rito. Nakita ko na unti-unting gumapang palabas ng silong ang nilalang. Sumilip ako sa bintana upang tignan kung paano kakalabanin ng isang putiang dilatin ang isang aswang na nagbabanta sa aking buhay. Ilang sandali pa ay nakita ko ang pagbabagong anyo ng aswang. Nagiging isa itong malaking baboy na kulay itim. Sinugod nito ang papa at gustong lapain gamit ang matutulis na pangil. Ngunit maliksi ang papa. Mabilis siyang nakailag sa pagsalakay nito. Kaya imbis na si papa ang kanyang sasakmalin, sa puno ng kahoy tumama ang kanyang ulo. Napahiyaw ito sa sakit. Tinawanan lamang ito ng papa, sabay bunot ng itak. Tutal, wala ka din namang silbi sa lipunan. Papatayin na lang kita nang hindi ka na makapangpinsala sa mga katauhan. Wika ng papa sa galit na boses, sabay itak sa nilalang. Sobrang lakas ng palahaw nito nang matamaan ng papa ang kaliwang paa nito sa unahan. Malamang sa kamay iyon kapag nagiging tao na ito. Uundayan pa sana ni papa ng pagtaga ang aswang ngunit mabilis itong tumalima ng takbo.
Hayop ka talagang aswang ka. Sisiguraduhin ko na hindi nagagaling iyang sugat mo. Babalik ka rin bukas para manghingi ng gamot sa akin. Sigaw pa ng papa sa papalayong nilalang. Galit na galit ang papa dahil hindi niya napuruhan ang aswang. Ngunit gamit ang dugong na iwan sa itakay, kumuha siya ng kandila at sinindihan iyon. Kumuha siya ng kaunting dugo at hinipan iyon sabay usal ng Latin. Matapos iyon ay sinabi niya na, bukas, babalik yun sa anyong tao. Manghihingi ng gamot sa kanyang sugat na kailanman ay hindi nagagaling at magpapahirap sa kanya habang buhay. Kinaumagahan, maaga talaga akong nagising upang bantayan ang pagdating ng matanda. Tama nga ang papa. 6:00 pa lang ng umaga ay narinig na namin ang tinig ng isang matandang babae mula sa labas ng bakuran. Tao po! Magandang araw po! Pagtawag ng matanda. Mabilis na lumabas ang mama at nilapitan ng matanda. Nanay, ano pong sadya nyo? Kay aga naman yata. Parang hindi naman po kayo taga rito, nanay. Sunod-sunod na tanong ni mama sa matanda. Ngunit sa halip na tugunin ang tanong ng mama, ay humiling ito ng isang bagay. Ineng, baka may halamang gamot kayo riyan. Pahingi ako ng kaunti man lang. Uwi ka nito. Kaya alam ko na ito na ang aswang. Mabilis akong napadungaw ng bintana. Magsasalita pa sana ako nang biglang lumabas ang papa. Wala kaming gamot rito at hindi kami namimigay. Matigas na wika ng papa. Nagtaka naman ang mama sa inasta ng papa. Palibhasa, tulog na tulog ito kagabi at hindi man lang naramdaman ang pakikipagbuno ni papa sa aswang. Hindi ba sinabi ko kagabi na kapag hihingi ka ng gamot, kinabukasan ay hindi kita bibigyan? Palibhasa, hindi gagaling iyang sugat mo at iyan mismo ang papatay sa iyo. Walang awa pa ring wika ng papa. Pagkalayo-layo na ako, pangako yan. Hindi na ako babalik sa lugar ninyo. Pagalingin mo lang ako. Pagmamakaawa pa ng matanda. At umiiyak na rin ito sa harap ng papa. Ngunit tinaboy pa rin niya ito. Ayaw niya talagang kaawaan ito dahil para kay papa, isa itong salot sa lipunan. Paano pala kung wala kaming panama sa pagiging aswang niya? E di sana, karni na rin ako at matagal na niyang pagkain. Umalis ang matanda na laglag ang balikat. Nang makaalis na ito ay, tsaka lang ni Papa ikunento kay Mama ang kanyang enkwentro kagabi. Hindi si Mama makapaniwala. Hindi man lang siya nakaramdam kahit kaunting ingay kagabi. Kwento ko rin lahat kung paano ako sinundan ng aswang na iyon, kung ano ang punot dulo, kung bakit hindi ako nito tinantanan. Subalit nagkamali yata siya ng kanyang piniling biktimahin. Maski ako, noon lang din nalaman ang nakatagong mutya ng papa laban sa mga masasamang hininga. Dahil sa kuryosidad ay hinalungkat ko ang puting damit ng papa na puno ng Latin. Inilagay niya iyon sa isang baol, kasama ang isang maliit na libretang itim. Pagsuot ko pa lang ng damit ay tila butil-butil na kaagad ang aking pawis. Sobrang init kasi noon at tila naduduling ang aking mga mata kapag tinitignan ko ang mga markang Latin na nakasulat doon. Kaya dali-dali ko yung hinubad. Maging ang libretong itim ng aking buklatin ay tila may kakaibang puwersa. Para akong tatakasan ng katinoan ang inumpisan ko yung buklatin. Kaya bigla kong sinara. Nang tumanda na ang papa ay sinabi nitong,
ihabilin sa akin ang kanyang mga gamit. Mabilis akong tumanggi at sinabing hindi ko iyon kayang tanggapin. Pakiramdam ko kasi mababaliw ako kapag gagamitin ko iyon dahil sa lakas ng parsang bumabalot doon. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa nakikinig. Muli po, ako po si Igor ng Pilipinas. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gary. 35 taong gulang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay naging karanasan namin ng aking asawa noong taong 2003 sa siyudad ng Dumaguete. Kami ay bagong kasal lang ng mga panahong iyon at nagsisimula pa lamang sa aming buhay mag-asawa. Matapos ang aming kasalay, sa bahay na inahanda ko para sa aking asawa na kami umuwi na nasa Magatas. Sa lahat ng barangay doon, ang Magatas ang masasabi kong pinakaliblib at maraming malalaking kakahuyan. Idagdag pa ang tahimik at halos walang taong makikitang nagliliwaliw kahit sa katanghaliang tapat. Hindi naman siya lugar ng mayayaman, pero sadyang hindi lang talaga yata palalabas ang mga residente sa nasabing lugar. Ang bahay na inihandog ko sa aking asawa doon ay hindi isang bagong tahanan. Binili ko lang iyon sa murang halaga nang malaman kong pupunta pala sa abroad ang mismong may-ari nito. Isa itong matandang dalaga na inaya ng kanyang kapatid sa ibang bansa para doon naman nanatili. Kaya naman nung makita ko ang isang poster, ang bahay na may malaking karatula na for sale ay kaagad kong tinawagan ng may-ari para makipag-ayos sa paraan ng bintahan. Hindi naman ako nabigoat na isagawa kaagad ang kasunduan. Anang dating may-ari, may iilang bahagi ng bahay ang kailangan daw i-repair. At kung may mga tanong ako, libre ko lang daw siyang tawagan. Hindi ko naman din iyon nagawa dahil sinuyod ko na ang buong bahay bago pa man kami maikasal ng aking asawa. Maayos naman ang mga silid at walang problema sa tubig. May sobra-sobra pang supply ng kuryente, kaya kahit sa bahay na ako magtatrabaho ay walang problema. Ang laking tuwa ng aking asawa nang ibalita ko sa kanya na doon na kami dediretso sa bagong bahay pagkatapos ng kasal. Kaagad siyang nag-impake sa aming mga gamit at ikinarga ang mga iyon sa isang truck na naglilipat ng mga kagamitan sa ibang lugar. Pagkarating namin doon, saglit kaming namahinga ng aking asawa at kumain. Pagkatapos ay nagkanya-kanya na kami sa pagkilos kung aling parte ng bahay ang una naming lalagyan ng kagamitan at pagpipilian pa namin kung saan kami matutulog sa gabi. Nagsimula kaming mag-arrange ng mga gamit bago mag 12:00 ng tanghali at natapos kami ng 6:00 ng gabi. Dahil napagod, nagdesisyon kaming umorder na lamang ng pagkain sa isang fast food chain para maipa-deliver sa hapunan. Nasa banyo ang aking asawa at naliligo kaya napaupo ako sa sofa para manood ng telebisyon. Basta na lang ako napaigtad nang marinig ang kanyang matinis na sigaw mula sa loob. Kaya naman tarantang dinaluhan ko ang aking asawa na kaagad inatake ng kanyang hika dahil sa paghangos. Aniya, may nakita raw siyang isang napakahabang buhok na dahan-dahang gumagapang pababa mula sa kisame. Tila pagmamay-ari iyon ng isang babae dahil may hagik-dik din daw siyang naririnig na iginapang ng kilabot sa buo kong katawan. Kaagad kong tinignan ang itinuturo ng aking asawa sa banyo.
Pero sa labis kong pagtataka ay wala naman akong nakitang buhok o bakas man lang ng hibla ng buhok sa kesame. Wala akong nagawa kundi yakapin na lamang siya at pakalmahin hanggang sa mahimasmasan ito. Kinagabihan, maagang nagpahinga kami ng aking asawa matapos makapaghapunan. Kanina ko pa ginustong makatulog pero masyado akong nabalisa at hindi man lang dinalaw ng antok. Pabiling-biling lamang ako sa higaan hanggang sa hindi na ako makatiis at bumalikwas na ako sa pagbangon. Marahan ang mga hakbang na naglakad ako papunta sa kusina, tsaka tinungo ang frigidaire. Binuksan ko iyon at kinuha ang pitsil na may lamang malamig na tubig. Nakaramdam ako ng kaginhawaan matapos makainom. Nang pabalik na ako sa aming silid ay natigilan ako ng may mahagip na tingin sa may bintana sa sala. Hindi ko maiwasang kabahan nang makitang bukas na ito at doon nang gagaling ang malakas na ihip ng hangin. Nagmadali ako sa paglipat doon para isarado ito. Ngunit gayon na lang ang gulat ko nang makakita ako ng aninong patalilis na tumakbo sabay na wala sa may garahe. Kaya doon na ako kinalabutan. Hindi ako sanay makipagbakbakan pero oras na mapatunayan kong magnanakaw ang nasabing nilalang ay hahabulin ko talaga siya at ipapakulong. Sinubukan ko pang lumabas pero napigilan ako kaagad ng aking asawa na noon ay napansin pa lang wala ako sa kanyang tabi. Kaya sinundan niya ako sa baba. Malakas ang pakiramdam kong magnanakaw ito dahil minsan kong naalala na sinabi sa akin ng dating may-ari ng bahay na noong siya pa ang naririto ay madalas din siyang makarinig ng kwento mula sa kapitbahay tungkol sa mga magnanakaw. Dahil dito, naisipan ko tuloy na maglagay ng CCTV sa labas para malaman kung sino ang umakyat sa aming trangkahan at nang ma-report ko ito sa kapulisan. Sabi ng aking asawa, nararamdaman niyang hindi raw magnanakaw ang pumasok sa aming bahay, kundi isa itong aswang. Dahil sa takot na kanyang nadarama, minabuti ko na lang na huwag nang makipagtalo sa kanya dahil alam kong hindi rin naman titigil sa pakikipagkuro-kuro ang aking misis. Kinabukasan, nagpasya akong gumising na maaga at pumasyal sa kalsada habang nagja-jogging. May iilang nakasabayan ako at tinanong kung ako raw ba ang bagong nakatira sa bahay ni Aling Sylvia na kaagad ko namang tinugon. Namangha sila at hindi makapaniwala nang malaman nilang doon nga ako nakatira. Binaha kaagad nila ako ng mga tanong kagaya ng wala raw ba kaming mga naririnig na ingay sa gabi. O di kaya ay wala raw ba akong napapansing mga kababalaghan sa loob ng bahay. Tanging iling lang ang aking sagot sa kanila hanggat maaari kasi ayaw ko nang malaman ang tungkol sa bahay dahil hindi ko naman hinalungkat ang history niyon at mas lalong ayaw ko nang malaman pa at baka matakot lang kami ng asawa ko. Sa ikalawang gabi namin sa bahay, mas nakaramdam ako ng matinding tensyon. Mas lalong hindi ako makatulog at pabiling-biling lang ako sa higaan. Pakiramdam ko ay may mga matang palaging nakasunod sa amin, mapatanghali man o gabi. Oo, tanghali. Kasi sa mga oras na iyon ay may naririnig din akong mga yabag na mula sa aming bubungan, tila ba naninilip. Hinayaan ko na lamang ito hanggang sa masanay na din kami sa mga kakatuwang nararamdaman namin sa aming tahanan. Pagkalipas ng ilang linggo, nakatanggap ako ng tawag mula sa aking mga magulang. May sakit ang aking papa at walang mag-aalaga sa kanya sa bahay.
dahil pareho naman sila ng aking mama na may karamdaman. Iyon nga lang ay papagaling pa si mama at hindi pa pwedeng mabinat. Mabuti na lang at hindi pa ako nakakapagsalita ay sumabat ang aking asawa at sinabi niyang pwede naming dalhin sina papa at mama sa aming bahay para kami na ang mag-aalaga. Labis ang aking tuwa at pasasalamat, lalo na at naging isang maintindihing asawa ang aking piniling pakasalan. Kinuha kaagad namin ang aking mga magulang at sa aming bahay sila namin dinala para maayos na maalagaan. Doon na nagsimula ang mga bagay na alam kong hindi kayang gawin ng isang magnanakaw, kagaya ng una kong naiisip. Ika-4 na gabi na mula nang dumating sina mama at papa sa aming bahay. Noong una ay maayos naman silang nakakatulog. Sa pagkakataong ito, nabigla ako nang makarinig ng sigaw mula sa kanilang silid. Kaagad na dinaluhan ko ang aking mga magulang para tanungin kung ano ang nangyari. Natigilan ako nang sabihin nilang may umakyat daw na tao sa bubong at huminto sa tapat na kinahigaan nila. Naramdaman pa ni mama na parang binubuka ang yarong bubong na animo ay may nais pumasok sa loob. Kinabahan ako at kaagad na nagpatawag ng pulis tsaka gumawa ng hakbang. Ng aking asawa, masyado raw delikado kapag inakyat ko kung sino mang masasamang loob na nasa aming bubungan. Hindi ako nagpapigil dahil kung talagang magnanakaw siya ay uuwi siyang bugbog sarado sa kulungan. Dala ang isang pamalo. Dahan-dahan akong dumaan sa aming pintana papunta sa itaas. Walang ingay akong kumapang hanggang sa matanaw ko na ang bubong ng kwarto ng aking mga magulang. Kumpirmado, may nakatuwad na nilalang doon at hugis tao ito. Bigla akong natensyon at kumabog ng malakas ang aking dibdib. Pakiramdam ko ay aatakihin ako dahil sa isiping baka hindi naman talaga magnanakaw ang nasabing lalaki, kundi isang mamamatay tao. Mas bumilis ang pagtibok ng aking puso nang pagmasdan ko ito. Malapit nang lumabas ang maliwanag na kabilugan ng buwan, kaya naghintay ako. Naisip kong medyo lumapit sa kanyang kinaroroonan para kung sakaling magbalak siyang tumakas ay mabilis ko siyang mapalo. Pero nalukot ang aking ilong nang makaamoy ng masangsang na animo, nabubulok na patay ng tao at nagmumula iyon sa kanya. Hinila ko ang aking damit at itinakip sa aking ilong. Nakakasuka at nakakapandiri ang kanyang amoy. Tinitigan ko ulit ang nilalang at nakitang kakaiba ang itsura nito. Hindi rin pangkaraniwan ang kulay ng kanyang balat. Nais ko sanang kumprontahin ang taong ito pero tila may pumipigil sa sarili ko. Mas lalong sumama ang aking pagramdam at tila natuyuan ng laway na nahirapang lumunok. Natatakot ako at nagimbal sa nakita ko sa bubong. Tama ba ang ginawa ko? Tama ba ang ginawa kong pag-abang? Kinalabutan ako nang makitang lumawit ang dila nito habang nakikinig sa pagsasalita ni mama. Mas lalong sumama ang aking pakiramdam dahil hindi mamamatay tao o magnanakaw ang taong nakita ko sa bubong, kundi isa palang gutom na aswang. Bago pa man siya mag-anyong lulundag ay sinugod ko siya at marahas na tinulak. Nagpapasalamat ako dahil huli na nang mapansin niya ako, pero nang mahulog siya ay nagawa pa niyang makalmot ang aking braso na nag-iwan ng malalim na sugat. Napasigaw ako sa sakit, dahilan para mataranta ang mga tao sa ibaba.
Kaya kahit nahihirapan ay sinikap kong makababa kahit hirap na hirap. Hinabol ko siya nang mahagip ko ang kanyang anino sa labas ng aming bahay. Pero sa halip na siya ang masaktan ko ay ako ang napaigik sa sakit nang lumundag siya at daluhungin ako. Tila kami mga batong nagmula sa tuktok nang magpagulong-gulong kami at maggantihan ng lamuko sa mukha. Pakiramdam ko ay lugi ako sa aming labanan dahil nanghihina ako sa amoy niyang nakakasulasok. Nang bitawan niya ako ay pumulot ako ng mga bato at pinaulanan siya dahilan para umangil ang nilalang at galit na sumingasing sa aking harapan. Lulundagan pa niya sana akong muli pero nakarinig siya ng mga ingay sa di kalayuan dahilan para tumakbo siya at magkuble sa isang manipis na kahoy hanggang sa basta na lang siyang maglaho sa dilim. Tsaka pa dumating ang mga pulis at naalerto nang makita ang aking sugat. Sabi nila, totoong sila ay mga pulis pero naniniwala sila na naglipa na raw ang mga aswang sa magatas. Noong isang buwan daw kasi ay may natanggap silang reklamo na may sinugod at inabangan sa kalsada. Tanghaling tapat ito nangyari at walang makapagpaliwanag kung sino ba ang salarin. Dahil nang tignan sila sa CCTV na nagkataong naroon sa pinangyarihan ng krimen ay hugis tao lang ang kanilang nakitang nakipagbuno sa biktima. Pero hindi pangkaraniwan ang haba ng dila nito. Ang mas nakapangingilabot pa ay amoy patay ang lalaki na nagpataranta sa babaeng isinugod kasama na ang nakakahindik nitong pangil na alam nilang hindi kayang magkaroon ang isang normal na tao. Nang kausapin ko naman si Papa ay paraduno raw ang nilalang na iyon. Isang uri ng aswang na mga may sakit na tao ang binibiktima nila at pinapadali ang kamatayan ng mga ito para mas madali nilang mahila upang ihapunan. Hindi ko lang lubos maisip na ang inakala kong magnanakaw na umakyat sa aming bubong ay hindi pala tunay na tao at sa halip ay isa pala itong alagad ng dilim na naghihintay lang kung kailan makakahanap ng tiyempo para makakuha ng mabibiktima. Mabuti na lang talaga at naging alerto kami kahit papano. Kung dati ay hindi ako naniniwala sa mga aswang, ngayon ay hindi ko na iwawaglit sa isipan ko. Totoo sila, nanggagambala at delikado. Lalo na nang matuklasan kong dalawang paraduno ang pasalit-salit na bumibisita sa aming bahay. Iyong lalaking aswang at ang asawa niyang aswang na may mahabang buhok na minsan nang tumakot sa asawa ko. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Gary po ng Dumaguete.